Gusto mo bang magseaman? Pero wala ka pang seaman's book? Pero nakakuha ka na ng basic training? Ang susunod ay ang online appointment. So, yun ang topic natin for today. Paano nga ba magpa-online appointment sa Marina? So, can we skip to the good part? So, dito sa Google, i-search nyo lang is SRB SID online appointment. Yan. And then, pakita nyo, i-show nyo ito sa inyo screen, Marina, SID, SRB. Then, i-close nyo lang yan. And then, since magpapa-appointment tayo, is schedule an appointment. So, may question dito na, do you have valid SIRB? So, if yes, mag-yes kayo, pero ito ipapakita sa inyo, hindi kayo makakapag-proceed. So, since kailangan ko ipakita sa inyo, mag-no tayo. And then, continue. Yan. Tapos, i-highlight ko lang. Ito pala yung mga important reminders. So, i-highlight ko lang din to, isang applicant must wear or bring their white shirt collared. So, doon sa mga graduate ng cadet, or yung sa maritime, it's better na magdala kayo ng sarili nyong uniform and then yung may bara nyo for picture. So, for non-maritime naman, white polo shirt, white collared shirt is okay na. So, yung mga gusto magtrabaho sa cruise ship, yun. And then, proceed lang. Continue. So, may terms and condition dito. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo basahin. Pero 100% ako, hindi nyo yan babasahin. Dito tayo sa agree. Yeah. Yan. So, papakita nyo ito sa inyo. I-highlight ko lang din itong email address. Make sure na tama yung email address kasi later on, magsisend sila ng OTP dito sa email address nyo. So, huwag nyo siyang mamaliin. So, fill up natin. And then, click nyo lang, I'm not a robot. And then, submit. So, yun na. Nagsend na ng OTP sa email. So, click nyo yung email nyo. Ito na ang Marina, meron na sinend na OTP. So, yun yung OTP. So, ito na nga. So, kailangan yung pumili kung saan nyo gusto kumuha. Kung sabihin na natin dito sa SM Manila. So, makita nyo rito, nandito rin yung address kung saan nyo siya pwede puntahan. And then, click nyo lang itong overseas, type, kung ikaw ay official, officer, kung ratings, OS, wiper, yan, yun yung sa inyo. Kung ikaw naman ay deck, cadet, or ang sa inyo ay apprentice. At kung ikaw naman nag-work sa cruise ship, like me, bartender, ito ang kailangan yung pindutin, ancillary. So, dito sa right side, makikita nyo yung price, which is still 00, pero nandyan yung price na kung saan nyo, kung magkano yung babayaran nyo. So, here, dito sa Marina Services, kung first time mo kumuha ng Seaman's Book, it's better na kunin mo siya ng sabay. SRB and SID. Yan. And then, lagay ko new. So, now makikita nyo na yung price niya dito. So, 1,600. Yun yung kailangan kong bayaran. So, here, makikita nyo, is puro pula. So dito makikita nyo yung mga green. Pwede pa sa July, marami pa siyang greens. Let's say, sabihin na natin July 12 kung gusto kumuha. Click na lang yan. And then, makikita nyo rito yung time kung anong oras nyo gusto pumunta. So, kung early bird ako, dito tayo sa yeah. And then next. So, makikita nyo rito, nandyan na yung ibang details ko. I-fill up nyo lang lahat yan. So, yan. Ito na yung confirmation. So, June 12, July 12, 8 o'clock in the morning, sa SM Manila, yun yung appointment. So, mag-next ka lang. So, ito yung payment, mode of payment. Pwede kayo mag-cash, which is pwede kayo magbayad sa mga 7-Eleven or kahit nasaang padalahan dyan. Pwede kayo magbayad. Or sa mga bayad center. Pwede rin kayo magbayad via e-money or GCash. Dito pwede. And then, pwede rin kayo magbayad ng MasterCard, Visa, dito sa BankNet. So, which is ang pinaka-convenient is cash. Let's proceed dito sa cash. So, ito, isushow nyo sa inyo kung saan kayo lahat pwede magbayad. LBC, Tambunting, and then 7-Eleven. Mas maganda sa 7-Eleven kasi everywhere. And then, kung makikita nyo, meron kayong convenience fee ng 50 pesos. So, 1,650 na siya. So, generate nyo lang yan. And then, papakita niya ito sa inyo. So, punta lang kayo sa 7-Eleven and then, ibayaran nyo lang itong 1,650 and then i-assist naman na nila kayo. So, ganun lang kadali magbayad. So, meron lang kayong 48 hours para bayaran to kasi pag wala, pag hindi nyo nabayaran, may de-delete yan automatically. So, ganun lang kadali mag-online appointment. So, kung meron kayong natutunan, kung meron kayong questions, i-comment lang down below, and then if you like this video, please don't forget to support this channel. Hit the button, subscribe button. So, doon pala sa mga requirements na kailangan yung dalin sa pag-appointment nyo, ilalagay ko ang link dito sa taas para makita nyo lahat ng requirements para mas malinaw sa inyo. So, see you guys next vlog or next video. Ciao!